Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Nandito po tayo ngayon sa Ilayang Pulo. Kung mahilig po kayo sa mga gulay at mga prutas, marami po sila dito. Andito po tayo ngayon sa Natalie's Garden. Katabi po ito ng Kimpoy's Garden. Kuya, ano yung ini-spray ng lalaki? Pang insecticide, ganyan pala yun. Ano kaya, kuya, ano bang pangalan ng lugar nyo? Ilayang Pulo po. Ilayang Pulo. Silang Cavite, yun lang po? Apo. Bulak lang pala. So hindi pa siya matanda. Marami pang mabubunga. Mahal dito, 20-20 lang. Kuya, sama na natin sa video Pwede? Yan, pwede. Aba? Ito po, magkano sa inyo? 15 si Sunrise. Kuya, ito pa yung agave? Agave. Magkano po sa inyo to? 3 for 1,000. Akala ko 3 for 100. Joke lang po Kasi naman talaga pan-landscape po ito, di ba? Mahal po ang puhunan talaga niyan. Yan, alam ko naman po. Nagjo-joke lang tayo. Joke. Eto guys, andito po tayo sa... Kuya, anong lugar to? Ilayang Pulo po. Ilayang Pulo. Yan, ipakita ko sa inyo. Maraming mga garden. Tabi-tabi. Ang hanap ko po talaga dito guys, kamatis. Kuya, ito. Magkano sa inyo to? 150, mga naka-trailing na guys. So, ito yung, magkano? 120. Nabingi pa ako dun 120. Ito po yung gamot sa high blood. Ano pa ba mga plants mo, kuya? Ito. Pero malalaki ang bunga nito, kamatis nyo? Ayun yung maganda. Dito muna tayo sa kamatis. Kuya, anong bang variety ng kamatis mo? Yung malalaki. Nabili kami ng maliliit Oo nga, pino. Yung nabibili po yan namin sa, sa mga bilis na ito. Ito po talaga. Agriculture talaga to, kuya. Ayun, hindi lang yung itinanim mo na binili mo sa palengke. Yun po, yung binili po talaga sa palengke. Sa palengke, malaki yun. Ito yun. Yung nabibili po sa mga agriculture, maliliit. Maliliit. Yung pala. Kuya, yung ganung kamatis, matagal ba yung buhay nun? Depende po sa pag-alaga. Depende sa Hindi kasi merong variety, nakalimutan ko kung anong variety yun na binili ko sa Shopee. Ang tagal ng buhay ng kamatis na yun. Ang daming bunga. Maliliit lang ba yan? Ayun. Malaki rin po. Ang malaki. Ayun, meron silang Mga baba lang siya. Opo. Kuya, hindi ba to local? Hindi nga kuya, hindi ba to local? Anong klaseng variety to? Red Lady, yung mga ganon. Hindi po. Hindi po sigurado kung... Hindi pa sigurado, minsan itinanim lang Di ba? Maganda kasi yung Red Lady, maliit pa. Ang lalaki ng bunga. Maliit. Ganyan pa lang ang bunga na yun. Ito? Itanim ko po yan sa likod. Kaso mo na po. Ganon. Hindi na wala na siyang bunga. Magkano po isa? 20 rin po. 20 rin. Dito po sa sile, Ganun din po. 20. Ito maganda rito. Paper to. Ayan guys, yung mga mahilig sa prutas, sa gulay,
Sa mahal ng gulay, marami sila dito. Marami silang paninda. Sali na po natin yung tinda nila. Kuya, ito magkano to? San Francisco po, 100. 100 ang San Francisco nila. Ano na mahal? Bili ka na. Oh, sige po kuya. Ilan? 15 piraso. Kamatis. Yung may bulaklak na kuya ha. Kuya, ito, si balong-balunan, magkano? 15. Wow. Kuya, yung ganitong plants. Ito, maganda to sa tag-init eh. Medyo tag-ulan na ngayon eh. Magkano to kuya? 15. Ayan, yung mga flowers na yan. 15. Kuya, ano bang plants to kuya? Ano po, Caballero. Kabal? Yero. Caballero. Magkano po pag mga ganito kalalaki? 100. Kuya, ano ba pangalan ng garden mo? Walang pangalan yung garden mo, kuya. Po, napanigar. Natalie Garden. Sige po. Pasok-pasok lang tayo. Ito, may tinda silang gumamela. Mga pang landscaping din po mga tinda nila dito. Ayan. Medyo busy po si kuya. I-flex ko na lang yung kanilang mga halaman ng mga pan-landscaping. Ito guys, yung rubber tree nila 300. Yung mas malaki 500. Ayan po. Kimpoy's Garden. Nandito tayo ngayon sa harapan ng garden na to. Ayan. Bumili tayo ng papaya. Bili na po kayo ng papaya. Sa mahal ng gulay. 50 pesos. Kimpoy's Garden, Ilayang Pulo, Barangay Iba, Silang Cavite. Marami din po silang mga tinda, mga plants dito. Ayan, ipiplex ko na lang po sa inyo kasi medyo nagmamadali po kami. Ang binili ko po sa kanila, papaya. O, diba marami silang mga pang landscaping dito. Yung mga bugis nyo, magkano po yan? Bugambilya. 100 to. Matataas, mabababa. 150. Pag maliit, 150. Yung matataas, 200. Yung palang presyo. Bakit ka dyan dumaan? Makulit ka. Ay, ito. Magkano po sa inyo to? 50 pesos. Pasadahan natin ng konti yung garden nila. Yung ganito po nyo, magkano? 15 pesos. Ano po yung ID nito? Ruwela. Ngayon ko lang nalaman ang ID nito. Ayan po sa loob. Makikita nyo yung mga plants nila. Marami sila rito mga pan-landscaping. May mga pang-indoor plants din po. Ito po magkano sa inyo yung ganitong gabi-gabi nyo? 100. Yung kalateya po ninyo? Turtle Caladium. Balik tayo yan. Turtle Caladium. 100. Ito po si Calathea. 50 pesos. 50 pesos. Pati po itong mga singgonyo. Opo, pati yung ano. Ito pong sisos nyo, trailing na Ano po yung 500? 500.
Oh, kaya po sa 350 bibigay sa inyo ni ate. Bili na po kayo dito sa Ilayang Pulo. Ito ate, yung ganito nyo magkano? Ganyan, ma'am. 150 po yan. Oh, mura na nga ito, 150. Ito mga dwarf be. Ganyan po. 200. 200. Oh, yung nakapat, magkano ba yung nakapat? 400. Pero ito, yung red, emerald. Oh, 150. 150 lang guys, oh. Yung dwarf po ninyo na Congo, magkano? Ay. Yan po ang 400. Oh, 400. Medyo libot lang tayo ng konti. Oh, may Adansoni po sila. Magkano dito? 100. Ang mumura na talaga. Ito po yung mga ganito nyo. Silver Force. Ayun. Ang maliit, 100. Yung medyo malaki, malaki na talaga, 150. Ito po may mga begonia sila. Ate, magkano yung ganito nyo? Depende sa sizes, ma'am. Magkano? Ganito po. 250. Pag ganito kaliit, 200. 200. Sa kabila, Ito, ma'am. Iba kasi po. 300 siya. o yan, meron po silang pakpaklawin. Magkano po? Ano yan? 350. 350. May mayo ay si ate. O, magkano to? 350 350. din. Ito yung enjoy nyo po. 50 pesos. 50 pesos. Mga indoor plants nila guys. Marami po sila ditong mga tanim na gulay. Ito po, view natin ang konti. Magkano yung ganito nyo be? 150. Milaloni. Ayan, yung may mga begonia sila. Magkano po yung mga presyo ng begonia sa kabila? Dito pa. Ayun. 50 pesos. 50 pesos. Ayan, ang dami pa nilang mga plants. Medyo magtatagal po tayo dito. 50 pesos. 50 pesos. Ito, magkano to? 50 pesos, ma'am. 50 pesos. Madami po kami nito. Ayan, marami po sila. Uy, Pwede po ang ibigay ng reseller price. ayun, si ate. Ate, invite nyo po sila sa inyo pong mga halaman. Dito po kayo sa alamin. Hindi prepared. Medyo biglaan eh, no? Ito po yung mga plants nila. Ayan. Punta po kayo, mura lang. Mura lang talaga dito. Magkano tong silver? Ano ba to? Ano bang ID nito, be? Ano nga po? Sudali Persian shield. Ito, magkano Persian shield mo? Ano na lang daw po yan? Magkano? 20! Ayan o, marami pa po silang halaman. Tawag po kayo sa kanilang cellphone number. Ayan guys, yung mga plants nila. Magaganda po at talagang mura. I-flex na lang po natin ng konti. Yung ganito pong caladium nyo, magkano? 50 pesos. Yung pong ito? 25 pesos. Alam ko ito, trending ito be. Magkano ito? Black magic. Pag malaki po, 100. Pag maliit, 50 pesos na lang. O yan o. madami na po kasi. Madami na raw kasi silang na-propa. Ito be? Tita po yan, alocasia tita. Magkano? Sa malaki po, 200. 100. Yung maliit. Ayan, yun ang mga presyo. Medyo sayang kasi, di ba? At least malaman ng tao. Ito, yung mga ganito kakapal be. Yan po, 100 po. Oh, 100. May ano? May pens. May May gas. free na pong Ayun. May free ng kahoy. May ano. Ito ba, magkano yung mga ganito be? Ganyan po. Sa 150 naman po. Oh, nasa 150. Makakapal po. Ayan. Nandito po yung may-ari, may ano pa. May free. tawas pa. Ayan. May pa-free. Sige, be, salamat ng marami. Nagmamadali kami. Hahanapin ako ng asawa ko. Salamat.